ibibigay ko sa inyo, ha? Remembrance to. Okay? Para sa inyo to. 4 lang, ha? 4. Kids, for our last drink meet, buka na dito. Dala niyo ako na pinakamalaki sapatos, sandal at slippers, malaki! Go! 1, ready, basta pa! 2, ay basta pa na lahat! Sige na! Sapatos! Malaki! Ay, wala si Maki! Isa na lang! 1, 2, sandal, slippers, sapatos! Wala na lang? 10! Ang sayang ko! Kaya! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ako, ang swerte nitong tatlong to. Okay, thank you sa tatlo lang. Tatlo lang ha, malinaw po ha, tatlo lang po ha. Okay, ma'am, come here po. Dito po tayo. Yoy, come here. Daddy,